Muli, magandang araw po sa inyong lahat. Please subscribe our channel, ring the bell, at pakishare na rin po. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay ang kapalaran ng buhay ng tao. Ang buhay po ng tao ay maraming sikreto or mystery. Life is full of mystery, sabi nga nila. At marami pong aspeto ang buhay ng tao. Meron pong pangkabuhayan, pangkalusugan, at pag-aasawa. Ang pangkabuhayan po ay nagiging resulta rin sa ating pagsisikap. Meron po diyang mga taong masisipag, meron po diyang taong mga masisipag, mahirap lang sila pero nagsikap silang mag-aral, nakapaghanap ng magandang trabaho. Yung iba naman po ay kahit hindi nakapag-aral ay masipag sila sa kanilang pamumuhay at nakakamit po nila ang maginhawang pamumuhay. Meron naman pong mga taong kahit anong gawing pagsisikap ay hindi sila umuunlad dahil yun po ang nakasulat sa kanilang palad, nakatadhana sa kanila. Yan pong palad kasi natin, ang palad po, merong mga guhit na yan ang mangyayari sa ating pamumuhay. At isa na rin po ay ang ating paggawa, siyempre. Hindi naman po pwedeng nakahiga lang tayo para umunlad. Ang sabi po ng Panginoon ay 6 na araw kayong gagawa at 1 araw kayong maglilingkod sa Kanya. So ibig sabihin po ay kailangang masipag din tayo. At meron din pong nakasulat sa Biblia na ang tamad ay walang karapatang kumain. Noong araw po ang tatay ko, mabiro po kasi ang tatay ko. Sabi niya, huwag na kayong kumain, wala namang kayong gawa. Yun po ang madalas niyang sinasabi sa amin. So, ang tao po dapat ay maging masipag at masinop sa pamumuhay. Meron po kasi yung mga tao, kahit gaano karaming pera nila, pagdating ng pera nila ay gagastusin din nila lahat. Yung po ang tinatawag na spendthrift. Dapat po ay meron tayong konting savings para in case of emergency, katulad po nitong mga panahon ngayon, kung wala po tayong savings, kawawa po tayo. Marami naman pong mga pagkukunan, kahit na may mga pandemic, yung iba po nagtitinda sa sidewalk, kung ano-ano po ang hanap buhay na ginagawa nila. So kailangan po maging masipag tayo. Sa pag-aasawa ay ganun din po, ang palad natin ay may kapartner o kapalad na kailangan yun ang maging makaparehas natin habang tayo'y nabubuhay. Lalo na po ngayon, maraming nagkakakilanlan sa internet. Madali po ngayon ang magkakilala ang dalawang nag-iibigan. Nagchat-chat sila, face to face, nagkakausap po sila. Hindi po tulad nung araw na sulat, telegrama. Ngayon po napakabilis. Napakaganda po ng teknolohiya ngayon. Kaya madali po ang magkakilala ang dalawa. Kahit saan sila ay nagtatagpo sila. Pinagtatagpo silang ng tadhana dahil sila po ang magkapalad. Meron naman pong mga mag-boyfriend na matagal na at nagbalak silang
pakasal. Sa hinaba-haba po ng kanilang paghihintay ay nang magpapakasal na sila ay nagkakaroon ng hadlang dahil ang ibig po sabihin ay hindi sila magkapalad. Meron pong iba ikakasal na lang bukas, yung si babae o si lalaki sumama sa iba. Ibig sabihin po nun, hindi sila ang magkapalad. So, ganun lang po yun. Sa pangkabuhayan pa rin po tayo, meron po diyang mga mahihirap. Biglang tumama sa sweepstakes, naging milyonaryo. Ganyan lang po, hindi po natin alam kung ano ang mangyayari sa ating buhay. Kaya dapat po, huwag nating maliitin o hamakin ang isang taong mahirap dahil hindi natin alam isang araw lalapit tayo sa kanya tayo mangungutang dahil siya na ay isang milyonaryo. Ganyan lang po. At ang kabuhayan pang kalusugan po,